Mina. Ano? Ani pa. Mina Bike Park. Ay. Murga ano tayo tayan Orle. Ato din. One lane lang tayo. Doon sa nagalin? 258. Mga 255. Tayo medyo. Yakin na pila ka na. Sir.
Ay, hindi pala hindi. Yung Lucena nga pala. Yan pa niya rin siya. Pero mga, may mga lusog sa kwan eh. Natututan pa ba, no? Ito lang ang kwan. Fresh. Oh, ang ganda naman ng bahay. Fresh. Oh, ang ganda naman ng bahay. Yan, Lucena, balik na. Banwa na. Lucena, balik na. Oh, maagi galing kita sa Banwa sa Lucena. Huwag talagyan ng flower, oh. Kasi may takot na tangan. Yan talaga, di mo? Ay, doon. Oh, daway man. Ikaw to, nandyan sa to. Kasi diri pa lang aside. Ano diri ka side ko yan? Nag-agit legal sa inyo. Lucena, Manwa mo, rin. Pato mo. Di ba tuya pa to? Maan. Oo, ayun mga. Dok. Munisipyo. Ano yung munisipyo nila? New Lucena. Yan sa legal, nag-agit. Bahan. Pero minala ang mga ito. Yan, station yung plus. Alin. Ay, talaga po, inam na lang, inam na. Ano ko ba po sa inala? Oo, kasama pa. Baka din na sa inam. New Lucena.
barbara mo. Tudo ko ni mo ko rin ako din nga shortcut ha. Shortcut lang apat ko din kasaw. Ah, Yan mga kalay ko. yan ko. Sinay kasi kwento. Ha? May mga balay dyan. Sabi natin yan, may gawa masarap yan. Kaya wala kami. Ha? Hindi kaya ang tao ulit. Ang panggap lapad ko tayo kaso. Pero ray-ray, para darling, corona, para lagi. Eh, pikasada. Tingnan mo dyan. Dire? Yes. Vector ko, teka. Vector ko, teka. Yung Lucena National High School. High school to ba na? Oo. Diyan nga. Yes. Wow.
niya siguro. Okay. Ah, magpalag ba? Pwede. Sa pakitid ko. Ah, sa ano? Makati? Save more. Yun na si Kuya Gilbert na ato na. More Barbara. Jollibee Barbara.